Ang bangus dagupan natin ay 120, isang piraso, at ang mga per kilo ng kanilang tilapyang Batangas ay nagkakahalaga po ng 110 at 100 pesos. 50, 460, 450. ayun, yun po yung mga presyo, no? Magkano naman per kilo dyan? 150 lang po, boss. 150 sa per kilo po ng mga limasag, oh. Doon, kurang isda. Magkano yung talaba? 140 lang po si... Talaba? 140. 140? Pumura yung talaba. Ang net po natin dito 140 po, oh, na talaba. Sa sobrang dami. Sobrang dami talaga ng bagsak, no? Pababaan talaga ng presyo. Sariwang-sariwa. Hindi mapapahiya ang pera nyo. Ayun. So yun po yung presyo, no? 150 po. Napakataba po ng ating talaba, no? Magkano kilo dito? 170 per kilo? Eh dito sa ano mga cream dory? 120 sa mga per kilo ng mga ulo, no? Bakoko. Bakoko po natin ay 180 per kilo. Ang hipon po ay 530 per kilo. Boss, magkano kilo? Ayun, 200 ang kilo ng gulyasan. Ayun, binigay ng 500 pesos, nagkasundo na sila sa presyo. So shout out Boss Maki. Ayun, shout out. 280, 230 na lang. Ba't laki ng binaba? 50 pesos. Siyempre. Diba? So talagang solid. So nakikita nyo po, ito po yung 230 po sa per kilo. Grabe ang presyohan. Ito po yung mga latag ng isdang bato ni Boss Gerald. So sagisi, talakitok, snapper, at yung isdang local na salmon. So ang tumpukan po niyan ay 100 pesos na mga pandaing, no? 100 pesos din po yung mga tumpukan dito. Boss Gerald, magkano po yung ano nyo, talakitok? 180 180 ang kilo. Yung snapper to. Pare-parehas lang yan. Lahat na yan 180. Sa mga presyohan po ng mga isdang bato na inyong nakikita po ay kada kilo po niyan 180 ang per kilo. Kahit anong isda po dyan, 180 po per kilo. 100 pesos sa mga tumpukan po ng galunggong. Mga buo po yung tiyan yan, ha. 100 lang po yung ano niyan, no? O, buo po yan yung mga latagan. Hasa-hasa. Magkano hasa? 250 per kilo. Itong lumot 400. So yan po yung presyo. Yung gagaong 200 ang per kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga seafood, no, na kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. Sa mga oras na to, no, ang ating mga mamimili ay dagsa po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So pinapakita ko lang po ang ating mga mamimili. Ganyan pong kakapal ang mga dumayo dito sa bayan ng Malabon. So update tayo, no? Alright, good morning, good morning, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay dagsa na po ang ating mamimili ngayon pong araw ng Huwebes Santo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, unang bungaran po natin dito yung mga latagan po ng mga tilapia, tilapyang Batangas. So alamin natin ang mga presyo. Huwebes Santo pa lang po ngayon, no? Hindi pa to yung araw ng Biyernes Santo na mas lalong kumakapal ang mga tao sa kanilang paghahanap ng mga murang bilihin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So bungaran po muna natin tong mga latagan dito ng mga tahong. So ito po yung tahong nila na nakatabo, 80 pesos. Ang bangus dagupan natin ay 120, isang piraso, at ang mga per kilo ng kanilang tilapyang Batangas ay
Nagkakahalaga po ng 110 at 100 pesos. So sisingit-singit tayo sa ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Ate, 120, Boss Lando. Oh, 120 lang yan, Boss Lando. 120 isang piraso na bangus Mamili na dagupan. kayo. So ingat-ingat lang po tayo sa ating pamimili. Boss, 120 oh. So talagang dinayo, no? Talagang ito yung market na talagang kapag araw ng mahal na araw ay dinarayo ng ating mga kababayan. Ito po yung mga presyo ng hipon po natin na naglaro po. Ngayon sa unang bungad po natin ay 550 per kilo. Pompano po natin doon ay 350 per kilo at ang mga bangus ay 120 isang piraso. So ganyan po pagkaguluhan ng ating mga kababayan ang kanilang mga latagan po dito ng seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talagang mabilisan ng pagtitinda o pagbili ng ating mga mamimili. Boss, magkano yung mga tumpukan mo dyan? 50, ito 100. So yun po yung presyo, no, ng mga galunggong. So ang per kilo po doon ay 180 ang per kilo ng mga tulingan. So busy market po tayo, no, ngayong Huwebes Santo po dito sa Malabon Fish Market. Shout out Lodi, good morning. So dito magkano per kilo ng hipon? 460 mahal. 450. 460, 450. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Magaganda po ang ating mga latagan ng hipon sa Malabon Fish Market. Ang pinagkaiba po pag malaki po ay may presyong 550, 450 sa mga sumunod dun sa 550. So, nahihirapan at talagang siksikan po dito ang ating mga mamimili sa bayan po ng Malabon dahil sa dami dumagsa, no, ang ating mga kababayan. So hindi rin po tayo makaabante dahil nga ayun nga po talagang siksikan po dito na talaga naghahanap ng mga murang presyo na mabibili po rito. So dito pa lang tayo, no, hindi pa tayo nakakaabante doon pa sa mga latagan ng ating mga kababayan o mga vendor na nagtitinda po dito. Shout out Lodi, good morning. Alright, so bante na tayo dito sa pag-update natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Magkano naman per kilo dyan? 150 lang po, boss. 150 sa per kilo po ng mga limasag, oh. Dito isda. Ayan, ito tayo dito sa mga yellowfin tuna. So, unahin po muna natin itong mga manok na kalsapakpak, 130 kada balot. Ang mga presyo ng ating mga latag dito ng yellowfin tuna ay 220. Ang pompano po ay 350 per kilo. Magkano yung talaba? 140 lang po, Eh, talaba? 140. 140. Pumura yung talaba. Ang net po natin dito 140 po, oh, na talaba. Sa sobrang dami. Sobrang dami talaga ng bagsak, no? Pababaan talaga ng presyo. So dito yung mga presyohan, ang kagandahan dito meron na pong tag price yung mga presyohan ng kanilang mga isda na inyong mapipili o mabibili. Ang ating mga galunggong ay 200 ang per kilo. Yung ilachay po natin ay 150. So tutukan po natin yung kanyang mga presyohan. So ito po yung mga presyo ng kanilang mga isda. So yun po, no, yung presyo ng kanilang latag. Ang kilo po dito ay 150 sa mga alimasan. At dito ay may mga latag din po. Yung mga isdang nilachay po nila at ang hasa-hasa ay 150.
150 lang, murang-mura. O, papayto sa inyo. Sariwang-sariwa. Hindi mapapahiya ang pera nyo. Ayun. So yun po yung presyo, no? 150 po. Sa legging to ay 150 rin po ang presyo, no? Ang salay dyan, pakita natin naman siya. Kung anong kulay. O, sariwang-sariwa. Yan po yung sa legging to na inyong mabibili. Ang mga ulo po natin to, ang per kilo ay 130. Ang per kilohan po ng isdang gulyasan ay 160 naman po ang presyo. Yan po yung mga buuan, no? So shout out. Ayun, wala nang talaba? Sold out. Yun po yung kagandahan, no? Sold out po yung mga natagan po nila ng talaba dahil sa mura po yung mga presyo. Ayun, Pogi, shout out ulit sa'yo ha, Pogi ha. Shout out, kapo malungkot ka ngayon, masaya ka na. Ha, kuya, agutol. Yun. So presyo po ng mga lemon, 3 pieces, 50 pesos. 4 pieces sa mga mansanas po, no? 50 pesos. Iyo. So shout out po sa ating mga kababayan na dumagsapo rito at namili po ng mga seafood na kanila mga uulamin ngayong araw po ng Huwebes Santo, no? Shout out po. Bossing, ano nga na, boss? 120 lang. Bossing, kupo ka na, boss. 120. Black Mamba, thank you. So marami nagtatanong at nagtatanong din kay Boss Lando Explorer, no? So kung ano oras daw tayo pumupunta rito sa bayan ng Malabon. Ang oras po ng pagpunta po natin dito para sa maraming latagan po ay alas 8 po ng umaga. So talagang sulit at yung mga paghahanap ng ating mga mamimili ay talagang sinusulit na nila itong araw po ng Huwebes Santo. Sigurado at bukas ay marami pa rin po sa ating mga kababayan ang mga mamimili rito. Dahil nga yun po yung pinaka ano po natin ng Semana Santa, yung Biyernes Santo. Mga latagan po dito, ayan. Gano biya? So narinig niyo po yung mga presyo ng kanilang mga latag, no, ng mga alimango at biya. So yung per kilo po ng mga alimango na inyong mabibili ay ang presyo po na inyong mabibili ay talagang 500 ang mga presyo ng mga alimango. Yung mga biya po na nakalatag ay 240 po ang mga per kilo. Sipag talaga ng idol ko, oh. Shout out. Ayun, good morning. Ayun, taga-subaybay po natin sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Masipag ang ating idol sa kanyang paghahanap buhay at pagbebenta ng mga mais dito sa Malabon Fish Market. Daming tao. Sobrang dami. Hindi tayo makasingit eh. Happy. Happy ang Malabon. Tara, let's go tayo. Mga sariwang latagan ng malakapas, gagaong, asahasa, kitang at mga bisugo. Good morning. Busy market tayo ngayon. Ang ganda ng talaba natin, oh. Ano yung mga suluan yan? Good morning po. Tanda ba? May mag-aaminas para sa lola ko. Oh, nasaan? Wala pa ako nakakausap eh. Wala ba ba? Wala pa yung mga veterans natin na naghahanap ng mag-asawa. Oo. Nagpamadali. Napakataba po ng ating talaba, no? Kano ganyan mo? Sina? Kano sa taho? Sandaan po, ma'am. Malaki mo. Ito isang daan? Opo. Biging sabihin nyo naman yung sakil kalahati na yan. 130 lang kalahati namin. Marami talaga. Ito, may nakabit ko. Hindi, tahong. Kaya ba? Oo.
Boss, magkano talaba mo? 180. 180 naman po dito sa mga nakanet na talaba, oh. Magkano kilo dito? 170 per kilo? Eh dito sa ano mo, Cream Dory? 120 sa mga per kilo ng mga ulo, no? Kano alimasag? Yung isda na po yun ay 170 po. Benta na lang, para sa tayo. So yung mga tumpukan po ng mga galunggong dito ay 100 pesos, no? Boss, thank you, salamat. Kano dyan? So magkano raw dito? Sandaan. 29. 200 ang per kilo. Ha? Lahat daw. Lahat. Mamaya, pag ano. Ulan. 70 pesos po dito yung per kilo ng mga talong. Good morning po, shout out. Enjoy po sa pamimili. Grabe, nagkakaubusan talaga ng mga latagan dito, no, ng kanilang mga seafoods. Tapos may mga nakita tayo dito na bayabas. Shout out po, good morning. Dito tayo duman sa likod. Ito po yung mga presyo ng kanilang mga latag, oh. Kada piraso po ng mga bangus, dagupan. Tapos, good morning, boss. Shout out, enjoy po. So yan po yung mga presyo ng mga bangus dagupan po dito na inyong mabibili. Mga kada piraso po. Meron silang latagan na 130, 150, 140. Boss, thank you, salamat. God bless po. So yan, yung mga, ay 30 na po yung 1/4 po ng bayabas. Ng mga nakaraan ay 100 ang per kilo, no? Ngayon 120. So mag-alam-alam pa tayo ng mga presyuhan ng kanilang mga latag. So shout out sa ating mga kababayan, no, na dumayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga presyo na dapat po natin malaman at maihatid sa ating mga manonood dito po sa Malabon Fish Market. So dito ang ating mga latagan ng mga bakoko. Bakoko po natin ay 180 per kilo. Ang hipon po ay 530 per kilo. So ang presyo po ng hipon po natin ay talagang may paggalaw. Tapos 120 per kilo ng mga dilis. Magkano per kilo mo dyan? Ito po yung pompano, 350 per kilo. Ayan, yan po yung mga latagan po dito na inyong nakikita sa aking pag-iikot o pagbablog po sa bayan ng Malabon Fish Market. Dito alamin natin yung presyo. Yung presyo ng gulyasan. Magkano daw po yung pompano? 350. Yan po yung mga gulyasan, no? Boss, magkano kilo? Ayun, 200 ang kilo ng gulyasan. Ayun, binigay ng 500 pesos, nagkasundo na sila sa presyo. Ayan, no? Yung gulyasan, 500, no?
mga tumpukan na inyong mabibili. Yung presyo po ng gulyasan ay 200 pesos. Nagkasundo na po sila. Binigay na po ng 500 po ang isang buo. 130 sa piraso ng mga bangus. 180 po sa mga alumahan. Ang tumpukan po dito na nakita nyo ay 50 pesos lang po yan. So tayo ay sumisingit-singit lang po sa ating mga mamimili, no? Dahil sa dami po na nag-iikot at naghahanap ng mga mas mababa ang presyo na kanilang mabibili na mga seafoods, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po yung mga hipon na inyong mabibili at mabibili. Mataas po ang mga presyohan ng mga hipon po ngayon natin, no? Ang ating mga tilapiyang Batangas ay 130 per kilo. Magkano presyo mo dyan, Lodi? 500 pesos po yung mga presyo ng hipon. Dito tayo sa mga latag na mga tumpukan na ay 50 pesos. Mga dilis po yan at mga galunggong. Good morning po, Tay. So yan po yung mga latagan po, no? So shout out. Marami bang baba sa lancha mo? Pati talaba, sinama na. Oo. Magkano kilo mo ng galunggong? 150 po ang per kilo, no? Mura-mura na po yan. Eto talaba mo magkano? 150 rin. Baba ng mga talaba ngayon, no? Di ba kasi mabuka na? Ganun ba yun? Maliit pa yung ano, no? Halo. Halo pa siya, no? Oo. Pagbukas, sigurado. Ito po ay yung mga talaba natin. 150 po kada net po yan, ha? Ang presyuhan. Ang hipon po natin ay 540 per kilo. Magaganda po, no? Jumbo size po yung mga hipon. Hawakan po natin yung hipon. Ayan po. Quality yan. Quality po yung mga hipon po nila, no? 540 po sa per kilo. Ayos na ayos yun sa mga magsiswimming. O ulam ngayong araw ng Huwebes Santo. Ulam lang yan. Jackpot na. Dahil magaganda yung hipon, malalaki, no? O yan, ang pinakamalimit ngayon, tahong at talaba talaga. Baka bukas, puro talaba tinda rito. Boss, thank you, salamat. Alright, dito naman po ay 180 naman po yung kada net ng mga talaba. Ayan, yan yung mga kada net po, no? Ng ating mga binibenta ng ating mga vendor sa ating mga mamimili. 60 pesos. Kilo naman po dito ng mga galunggong, no? Tapos, ang ating mga alimasag ay 100 pesos. So, may latag din dito si Boss Maki. Busy si Boss Maki sa kanyang paglilinis ng mga isda, no? So, ito po yung latag niya, yellowfin tuna. Sa yellowfin tuna po natin ay 230 per kilo. So, shout out Boss Maki. Ayun, shout out. 280, 230 na lang. Ban laki ng binaba, 50 pesos. Siyempre. Diba? So, talagang solid. So, nakikita nyo po, ito po yung 230 po sa per kilo. Grabe ang presyuhan. Tapos yung per kilo po ng ating mga tahong ay 60 pesos. Magkano yung talaba mo dyan? Pasok tayo, pasok. So yan po yung kinatay na isang yellowfin tuna, no? 230 na per kilo na lang po. Kanina ay 280. Eh yung talaba mo sa'yo yan? Hindi akin yan. Pero 180 lang yan. 180 rin ang kada sako. 8 kilos. Ngayon ka lang nagtinda, no? Isang araw ko. Hindi kita napansin o baka maaga ka lang nakaubos. Oo. Hindi, may pabasa nga ako, di ba? Oh, dyan sa likod nito. Nag-vlog ako nung araw na yon. Nakita ko na
Pagtawag mo, nandun ako, nag-iikot ako sa project eh. Sabi ko, ba't kaya tumatawag to? Baka madinig yung maganda mong boses dun. Hindi, bumabasa talaga ako. Oo, mabasa ko ng pasyon. Royo. Eh, late na eh. Eh, kung nakaano ko dito, saglit lang talaga yun. Pwede ko ako puntahan. Tapos kinabukasan, patapos yun ang hapon. Hapon din ang tapos nun eh. 213 page yun eh. Dadasalan pa yun. Sama pa hukom, no? Oo. Tapos Maki, thank you ah. Tipat magkano yung gulyasan mo? 160 naman po ang per kilo po dito sa gulyasan, no? Hipon. Ang hipon dito ni Ate Potpot ay 520 ang kada kilo. So shout out sa iyo, Tiyo. Ayun, shout out. Ayun, shout out po kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. At siya po ay nandirito ngayon si Kagawad. Ayun po. Ayan, si Kagawad Eric Galliano ng Tondo at pumunta ngayon dito ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market ngayong araw po ng Huwebes Santo. So ayan po yung presyo ng mga hipon ni Ate Potpot, no? 520 ang kada per kilo. Galunggong 70 pesos kilo, tilapia po na tumpok ay 100 pesos. 520. Ang ating mga alumahan po ay 140 ang per kilo. Galunggong 140 din po ang per kilo. So yan po, naglalatag si Tiyo. Yan, si Tiyo, naglalatag po ng kanyang mga galunggong. So hindi magkaumayaw yung ating mga kababayan sa pag-iikot at paghahanap ng mga presyo ng abot kaya ng kanilang bulsa. Dahil sa mga presyohan po ay talagang sinusulit na nila ang kanilang pagdayo dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyo sa mga ulo na tumpok ay 100 pesos. 120 sa pagi. Tapos isang bugkos po, isang bitbit na lang po ay 150 po. Ayan. 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. Tumpukan po dito ng mga dalagang bukid, 100 pesos. Tumpukan din po ng mga galunggong, 100 pesos. So, ayan po yung mga tumpukan na kanilang latag na murang-mura pa rin po na inyong mabibili. Ito po yung mga latag ng isdang bato ni Boss Gerald. So, sagisi, talakitok, snapper, at yung isdang local na salmon. So, ang tumpukan po niyan ay 100 pesos na mga pandaing, na? 100 pesos din po yung mga tumpukan dito. Boss Gerald, magkano po yung ano nyo, talakitok? 180 kilo. 180 ang kilo. Yung snapper, to. Pare-parehas lang yan. Lahat na yan, 180. Sa mga presyohan po ng mga isdang bato na inyong nakikita po ay kada kilo po niyan, 180. Ang per kilo. Kahit anong isda po dyan, 180 po per kilo. Ito naman po, dito ay tumpukan pa rin po ng galunggong sa halagang 50 pesos. May ulam na ang iyong pamilya. Ang mga presyohan ay murang-mura. Eh dito magkano? 100 pesos naman po. Sa ganyang kadami, no? 100 piso, ulam na. So, shout out kay Boss Ed Pompak. Shout out. Ang paninda niya ay mga galunggong. Tsaka pagi na mapanghe. Ah! Ikaw talaga, oh. Pagi, na 100 pesos sa mga tumpukan po ng galunggong. 200 lang po isang buo. Mga buo po yung tiyan yan, ha. 100 lang po yung ano niyan, no. Oh, buo po yan, yung mga latagan. Magkano yung lumot? Ano? 200 ang kilo. Baka matira pa ng iba. Ayun, no, 200 pesos binibigay sa akin yung lumot, no. Walang mga butas yan, oh. Sanda na lang, pumili ka na dyan, walang mga butas yan, te. Pati ulo?
Alright, dito tayo sa kabila at mga bentahan din po ng mga tumpukan. Ayan, 100 pesos. Magkano per kilo? 120s. 120 po ang per kilo. Mga tumpukan 50. Di 100 yan. 100 pesos. Oh, sa mga tigwasin. Ayan, yung mga latagan po nila, no? Ng mga galunggong. Tibay. Yun, se. Wala. Nakamain. Alas 12 na. Doon na ako. Thank you. Yeah, mga tumpukan po ng mga galunggong, no? So, ganyan karami yung mga dumarayo at mga nag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kung saan ay talagang sinusulit ang kanilang pag-iikot dito po sa Malabon Fish Market. Abante muna tayo dito sa ating mga kababayan, no? Oh, nandiyan, nakita ko. Nakausap ko. Na pandikit na gawang Pinoy. Para sa inyong mga sapatos, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, pwede rin sa mga bakal, bahoy, So, grabe pa rin talaga sa ating pag-iikot, no? So, tanong natin yung tilapia ni Agustin. Tilapia Buslando. Magkano per kilo? Napakamahal na Buslando, 130. 130 ang per kilo. Oo, So, Buslando. presyo po 130 sa kanyang mga tilapiang Batangas. Mahal na mahal. At ang ating mga talaba, ayan. Kahapon, magkano na kahapon, 100. Ngayon, 130 na lang. 130, no, Tomas? Magkano yung talaba? 250. Ah, nakadepende talaga, no? So, yan po yung presyo. 250 po, no? Ang mga kada net na kanilang bentahan. So, yan po. Marami po silang mga naka-stock pa po na mga talaba na inyong mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po. Naka-ready na po yung mga latagan nila para ngayong Huwebes Santo at hanggang Biyernes Santo. Bossing, magkano yung presyo mo ng hipon? Mura lang, 550. 550. So, murang-mura pa, 550 po ang presyo ng mga hipon. Hindi pa rin po tayo nakakasigurado sa susunod na araw. Ilang piraso? Bukas, di natin alam kung magiging maayos ba ang presyo, stable lang, o mas tataas pa ang presyohan ng mga hipon. Lalaki, no? Jumbo. Boss, thank you, ha. Yellowfin tuna ay 220 per kilo. Alumahan. Wala ka makikita maliit nito, te. Baka bulik siya, sabi nyo. Dito ay mga pusit lumot. Ayan, ang gaganda ng pusit lumot natin, no? Hasa-hasa. Magkano hasa? 250 per kilo. Itong lumot 400. So yan po yung presyo. Yung gagaong 200 ang per kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga seafood, no, na kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Alright, so yun na nga po at nakapag-ikot na po tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at na-update na natin ang mga latagan po nila ng mga seafood na mabibili po rito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa mga kababayan po natin dumagsa na dumayo dito, shout out po sa inyong lahat. At sa mga vendor na nakakapagsilbi ng mga murang presyo ng bilihin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, ito pong muli
si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.